Ang napakagandang Sinulom Falls na kung saan matatagpuan sa Talakag, Bukidnon, isa sa mga tourist attraction dito sa pagitan ng CDO at Bukidnon. And once again, this is Ekong Vlog. Please follow, like, and share. Bungad pa lang ay matatanaw na natin ang kagandahan ng kalikasan na kung saan ay mapapawaw ka at hindi mo pagsisisihan. Dito ay 110 pesos lang ang entrance. Unlimited ligo ka, kasama ang pamilya, barkadahan at iba pa. Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Let's go! Samahan niyo ako sa aking mga bawat paglakbay. Luzon, Visayas, Mindanao, man tatahakin may makapanibang dapat tagong tanawing taglay. Sa kagandahan, dahan-dahan kang mapapa. Hay, napagkaganda mabuhay kung positibo at makulay. Tsak, di ka maumay, maliban sa oh my God, sa ganda. Hayaan mo sa Ekong Vlog sa inyo magdala. Sa Ekong Vlog, dito lang sa